sige, kunin mo. Welcome back to my YouTube channel, and for today's vlog, ang gagawin namin guys, we're here in Dubai Marina. Ngayon, nandito kami sa mall, naghanap kami ng kainan namin kasi sobrang itim na kami guys. Kasi wala pa kaming ano, ang magahan, wala kaming na ngayon. And guys, kung hindi pa kayo please subscribe my YouTube channel. Anong gusto mo ba? Akala ko picture na kami. Ang daming mga ano dito guys, ang mamahal. Ang mamahal ng mga bilhin dito guys, pero mas mahal kita. Unang araw pa lang minahal na kita. Grabe, ang mahal talaga guys. Oo. Nakakapagod pala no, maglakad. Pero mas nakakapagod yung binaliwala. Kakayanin, kaya ika'y mawala at saka Para kang baliw. Ang dali, video kita. Inaantay namin yung order namin guys. Anong number tayo? 54. 54. Dito kami sa KFC. Yan guys. And ayan guys. Ang sarap. Ang dami niyang fries. Mas masarap kami umuwi. Dami nga. Ang dami niyang fries kasi sa akin konti lang. Nagtampo. Huwag ka pa. Ang dami sa akin. Nagtampo yung fries ko. Ay, naman yung dami. Ito na. Di lang. Hindi mo naman sinabi kung anong fries yung gusto mo eh. Hindi ako nagkakamin. Bakit bilang? Ice cream. Ano? Gusto mo ice cream? Ice cream na. Baskin and Robbins. Ayan daw guys, ice cream, Baskin and Robbins. Favorite din. Sige, nagutom ang bata. Nagutom. Tipid naman tissue nila. Wala nang tissue. Tas CR marami. Yan. Hi, Crush. Hi, Crush. Kain ka ng ice cream para maging akin ka. unang araw pa lang minahal na kita. Ang weird. Oh my God! Wow! This is my favorite flavor here in Baskin and Robbins. Bakit chocolate guys? Paano magdilat ng ice cream? Sampol. Masyado naka-ano. Paano nga siya magdilat? Paano? Wow! Paano? Sige. Ganyan oh. Dila, diba? Dilaan mo. Dila.
paano magdila ng ice cream. Mag-imagine ka na muna. Kasi wala ka. Mag-imagine ka na muna kasi wala ka. Guys, pumunta kami dito sa may Transformers kasi maraming mura dito mga sapatos, guys. Isang sila ng 13%. 30% off. Yes. 30% off. Video. And Dubai Marina Mall, guys. Ayan. Mapagod na siya, guys. Pagod na siya. Pagod na siyang magmahal. Natulala nang makita kang Ganda na siyang magmahal. wow. Tapo na to. Ang daming magaganda dito, guys. Pero mas maganda kami. Smart Beats. Shop tayo sa isang shop dito na talagang Saan? Ikot-ikot lang kami, guys, kasi nanap namin yung pababa. Ayun, ayun pala, yun siya. Ayun yun, oh. Yun. Malayo ng inikutan namin. back to Mura Satwa hanggang Dubai Mall. Ngayon, gusto niya naman yung mag Starbucks. Ano ba tong pizza niya? May may bulate. walang bulate, dito bulate. Ano yan? Crocodile. Bullshit. Parang mahal na mga bilihin dito. Oh my goodness. Ang mahal na mga bilihin dito, guys. Pikit na lang daw kami sa price. Sobrang mahal. Pero ang gaganda niya, ang gaganda ng mga ano nila. Mamahal ng price nila, guys. Super, super, duper, duper. Wow! Kambal ko, guys. Oh no! Kambal ko. Oh my God! Wow! Hi, Regina. Shout out sa'yo. Asa na yung tuyo mo? Sige, kunin mo. Guys, pauwi na kami. Papuntang Rasulia. And sakay kami ulit sa bus. Muntik na akong mamatay kanina, guys. Ang sakit ala. Tingnan mo yung kamay ko. Naipit. Muntik na akong mamatay. المحطة القادمة هي زناك العقارية. Tingnan na ba? يمكنكم من خلالها الانتقال إلى كامبوداي. Oh my The God. next station is Danai Properties. Hindi ko po siya kasama, guys. Hindi. Wait a minute! Who are you? Hindi ko po siya kilala. Nalakad kami, guys. الأبواب تغلق. Doors closing. Saan pa ba tayo? Yun, guys. Sisikad na kami. Diba? Ang saya. Maipit. Tuwa ka, no? Parang hindi tayo. Tuwan-tuwa ako naipit ka, pero yung ginagawa mo sa akin ngayon, hindi nakakatuwa. هي Galit ka, Day? Oo, hindi ako tutuwa. Bakit? Boyfriend ko lang yung photographer at videographer, pero hindi ako. A few moments later.
Salamat ka naman sa ano. Don't forget to click the bell button to click na kung salamat kay Wish buhay. Thank you, videographer and photographer. Multi-grapher.